What's up mga bros? Welcome back sa akin channel. Kung bago ka lang sa akin channel, please click the subscribe and bell button para bros na tayo. For today's video, meron tayong re-review. Ayan, nakikita nyo yan sa ating background ang Xiaomi Redmi 7. Kung gusto nyo malaman ang buong detalye, just keep on watching. So without further ado, let's get started. Ayan, ito na yung phone mga bros. Unahin natin yung display. So, ang display nito is 6.26 inches. Ayan, HD HD to mga bros. And then with teardrop, ayan, teardrop notch. Ayan. So, usually yung mga design ng mga phone ngayon is meron na silang teardrop notch. Natulad nito mga bros. Ito makikita nyo, napakanipis lang ng phone na to mga bros. Ayan, magaan siya. Handy lang. Ayan. So, dito makikita natin yung headphone jack or 3.5mm headphone jack. Ayan. And then, nandito yung kanyang yung power button. Okay, sa side natin. Ayan, ito yung power button. And then, the volume. Up and down. Volume. Up and then, the micro USB port. Para sa charge natin. Para sa charger natin. And then, speaking of battery, meron tong 4,000 milliampere battery. So, napakatagal na ng buhay nito mga bros. Pagdating naman sa SIM, ayan, makikita nyo mga bros, ayan, dual SIM. Asan yung natin, yung SIM ejector. Ayan. Ayan, oops, natanggal yung dalawang SIM. Ayan, dalawang SIM. So, narito na rin yung lalagyanan ng kanyang micro SD. So, balik na natin. Okay. Pagdating naman sa kanyang yan, sa display, diba? Sa screen. So, Gorilla Glass 5 na to, mga bros. So, dito, mapapansin nyo, pinalagyan ko pa din ng tempered glass. Pinalagyan pa rin ito ng tempered glass. Pero, titignan natin, alam naman natin yung Gorilla Glass or Gorilla Glass 5 is matibay na yan. Okay. So, itong front cam na to, mga bros, ayan, makikita nyo, meron tong 8 megapixel front cam with gesture control. So, ipapakita ko sa inyo mamaya. What's up mga bros? Welcome back sa akin channel. Kung bago ka lang sa akin channel, please click the subscribe and bell button para bros na tayo. When it comes to processors mga bros, ito yung tinatawag, ang processor nito pala mga bros is Qualcomm Snapdragon version 632. So, yan. So, sinasabi dito na kapag sinabing Snapdragon 600 series, meron siyang 4G LTE, mabilis na siya makakonect sa internet, and then HD na yung mga videos niya. So, efficient for high-speed performance. So, yan, nakita nyo. Ito, sampulan nga natin na kung gaano siya mag-react or mag-respond sa ating yan, tingnan nyo. Mabilis, di ba? Okay. Mabilis, oh. Sasampulan lang natin yung response ng mga bros. Mabilis, di ba? Sa game ba? Paano ba siya magana? Sa game natin. Ayan, pinapakita ko sa inyo gano'n siya mabilis mag-response. Okay. So, yan. Iyan na lang natin to. Exit na lang natin. So, di ba? Ang bilis. Oh. And then, pagdating sa graphics, okay, papakita ko yung video mamaya kasi naglaro tayo ng ML. And papakita ko sa inyo in 3, 2, 1. Pwede tayo mag-load kayo. So, very good din to sa multitasking. Ayan, o. Ayan. Bilis ng response, o. Very good siya pagdating sa response, mga bros. Ayan. Ayan. Yan yung bilis niya, mga bros. Ayan. Napakita ko sa inyo yung bilis ng kanyang performance, yung experience natin. Ayan. Okay. Bilis, diba?
Okay. So then, next naman is ang kanyang camera. Ayan, camera. Favorite nating part yan. So, sa rear camera, nakikita nyo dito, meron siyang 12 megapixel camera sa taas, and then sa baba is 2 megapixel. So, ibig sabihin, meron sila tinatawag ditong, ito, basahin natin yung AI dual camera. Ayun, AI dual camera. Ayan, yun yung flash, 2 megapixel camera, and 12 megapixel with gesture control pa rin syempre mga bros. Yun yung isa sa mga magandang features niya when it comes to camera. Okay, ayan. So tulad ng mga bagong labas na mga phone ngayon mga bros, ito yung kanyang meron siyang rear fingerprint sensor. So pagdating sa mga sensor, fingerprint na siya mga bros. Ayan. So, we can use the fingerprint din sa pag-take ng pictures. Ayan. Ayan, naka-indicate din dito yung other specs niya, right? This, the Redmi 7 Eclipse Black. Ayan, Eclipse Black pala yung version ng phone na to. And, meron siyang 3 GB RAM. Ako, ito yung... And then, yung kanyang storage is 32 GB ROM. Okay. Okay, final thoughts tayo mga bros. Masasabi ko lang is, pasok na pasok to sa budget sa halagang 6,490 sa ganitong klase ng performance. Napaka-efficient niya sa performance. Sulit na yung 6,490 natin mga bros. And I hope natulungan ko kayong mag-decide sa pagbili ng phone at pumili ng phone. And dito lang nagtatapos ang ating vlog. And thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Okay, see you on my next vlog. Bye! Before tayo mag-proceed sa ating shoutout, nais kong pasalamatan ng aking cousin na si John Eric Mariposa sa kanyang pagpapahiram ng kanyang phone para i-review ko yung phone. Kaya meron tayong content ngayon. Ayan. Thank you. And shoutout kay Kiel and Kinkin at kay Ma'am Usi, kay Daryl Gonzalez, at sa kanyang YouTube channel na Jam Gonzalez Official. Yan, subscribe kayo sa kanyang channel. Shoutout kay Dutchmark De La Rosa, Shana Din May Secorata, kay Gabriel Galang, kay AJ Santos, kay Lady Cortez, kay Isaac Hernandez, kay Ian Senesan, at kay Alessandra Nicole Macalino. Yan. Thank you for always watching my vlogs, and God bless you. I love you.